Hello guys, this is my ARKIdose. So for today naman, tuturuan ko naman kayo paano mag-copy sa AutoCad. So, ang shortcut lang ng copy ito, hindi nyo na kailangan pindutin lagi ito. I-type nyo lang sa baba ng o dun sa command box na CO, enter or space, o kaya naman CP, yun. Tapos, click nyo lang yung space, click nyo lang kung anong yung corner, yung i-click nyo, o yung need sa paglipat. Then, CO, yun lang. Copy. Ganon. CO or CP, enter or space. CO o CP. Tapos, space lang. Space or enter. Yung ganun lang. So, ayun. Thank you.